1 Rice Herbal Hot Tea. 3-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya sa puso, diabetes, cancer, at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling buti at iba. Hindi po ito nagkataon. May dahilan po kung bakit po kasi namin na nahihirapan ka na sa iyong buhay dahil sa iyong karamdaman. Ramdam po namin yon. Marami ka ng gamot na ini ngunit di pa rin naiibsan ang pasakit na iyong nararamdaman. Pakiramdam para ka uupos na kandilang unti-unting nauubos at natatakot na tuloy mawala liwanag. Nawawalan ka na ng pag-asa. Bumili na kayo ng rice coffee. Yung po yung po nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee. Galing yung mga sakit Katulad ko rin po, maganda. gumaling po ako sa rice coffee. Yung pagdumi mo, regular ba? Yung ano, kaya mayroon nang bumili. Ay, salamat naman. Baka ito na po ang inyong hinihintay. Kagaya nila na minsan ding nawala ng pag-asa ngunit naibsan ang hirap ng nararamdaman pag-inom ng Rice Mix 14-in-1 plus 1 at sa pakikinig ng masayang programang hatid ng Rice Coffee Mix, ang tagumpay sa kalusugan, kasama ang makulit at kuwelang si Kuya Jigs. Samahan mo na kami at simulan mo na ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Larissa po. Clarissa, taga saan po kayo? Taga-Calabanga po. Calabanga, Camarinesura. Sino pong uminom ng ating rice coffee, Ma'am Clarissa? Lahat po kami. Bakit po kayo sumubok gumamit ng ating rice coffee mix? Anong nararamdaman ni Mama mo? Ay, yung ano po kasi sa kamay, may bukol siya. Matagal na. Pinacheck up na yung sabi daw po, kailangan daw i-operahan. Tapos siyempre wala na sila, kaya inayaan lang po namin. Gaano nakalaki yung bukol? Medyo malaki-laki na rin. Anong nakita mong resulta ng pinainom niyo po ng rice coffee mix? Lumait na yun. Ano pong may papabot mong mensahe sa ating mga nakikinig? I-try din ako yung ano po, para ko maramdaman din na yung pagbabago. And Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Malimbiyan, nagagaungan po ko, 34 years old po. Anong magandang naitulong sa iyo sa paggamit mo ng ating rice coffee mix, Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Dati po kaya naibigay po ako, tapos ang siguro ako po pirming ma-update, dahil po halos nakaturog tulog. Iba ang pagmati po sa payo. Ano, pirmi po akong lula, taano po kaya ako anin. Ano na ang namatayan mong pagbabago sa lawas po nindo? Dahil na po ako masyadong nalulula, kaya po nagbibigay na itong ma-update ang sikmura. Lalo po nagana sa pagkaka, nakakaturog na po ako siguro po mga 7 to 8 hours na po. Dahil naman po ako, kamati naman po ni Lula. Sana po, itry po ninyo para po masubukan po ninyo ang bisa, ang rice coffee po. Nasubukan ko na po ini, okay man po siya, pabisa mo. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Kamalig Albay, ma'am, pera na po sa imong edad. 44 na po. Ano po bang magandang naitulong sa iyo sa pag-inom mo ng ating rice coffee mix? Tumuwag po yung pakiramdam ko. Hindi na po masyado sumisisit ang bibig ko ng pag-inom po ng kape. Anong ininom mong kape? So rice coffee mix. Bakit?
bakit? Paano po may asthma ko, tapos naakasya ko na at naninipit yung bibig ko. Minsan po, sobrang sakit yung ulo ko. Ano ang lasa para sa iyo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Masarap po. Gumanda na po yung pakiramdam ko. O yung mga pananakit ng ulo mo, anong nangyari po? Wala na po, naalis na po yung sakit. Ano po, subukan din nila. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ray Marihincia po. Taga saan po kayo? Santa Cruz, Marinduque. Ikaw po ba'y nakainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Oo, naka-isang taon na po ako. Ay, ako po ay stroke at saka ako'y high blood. At sinubukan ko po at nadidingi ko po sa inyong radyo. Ay, gumanda po ang aking pakiramdam. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang Rachel, Tagalabaw, Libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang digaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo, 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kakalawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. For 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kakasano po ako ng Pilica Marinisor. Ang problema mo sa iyong katawan ay nagluluha ang inyo pong mga mata. Yes, sir. May nakapagkwento sa akin, gagalingan niya ang mata mo lang sa rice coffee. Subukan mo niya siya. Awa po ng Diyos ngayon, medyo na-control po yung pagluha ng lipstick ng mata ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Masaganang buhay, ma'am, ang ating bati. Kayo po ba'y bagwang nakikinig o matagal na? Lagi po kami nakikinig, Kuya Jim, sa inyong istasyon. Taga saan po kayo, ma'am? Occidental Mindoro po. Ma'am, kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Products from Occidental Mindoro, ma'am? Tatlong box po. Ma'am, ano po ang magandang naitulong naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Occidental Mindoro, ma'am? Go ahead po. Ay, marami po talaga. Kasi dati po, ako po ay mahirap po magdumi. Tapos, ang asawa po ay lagi po nalalakit ang katawan. Lagi po nanghihina. Ano yung nasubukan po namin at narinig po sa inyong istasyon, ay sinubukan po namin. Ako po, napakaganda po. Hirap po kayo sa pagbabawas. Gaano katagal ka bago ka mag-dispatcha, magbawas noon na wala ka pang tinitirang rice coffee? 3 days po, sir. Bago po ako makadumi. Ngayon po, araw-araw na po. Ay, salamat naman. Nakakailang konsumo na ubos mo na Rice Herbal Coffee buong maghapon, ma'am? Ay, kami po ay mag-asawa po ay, siyempre, dalawa po kami gumagamit. Sa isang box po ay ilang araw lang po namin yun. So, anong napansin mong improvement? Nakailang karton po kayo ng ating Rice Herbal Coffee bago nyo napansin na may epekto tumatalab na sa iyong katawan, ma'am? Naka-tatlong box lang po kami. Kung na po namin, parang naramdaman na po namin na lagi na po malakas ang katawan namin. Tapos lagi po kami nasa bukid ay lagi po kami pinapawisan na. Tapos yung pagdudumi po ay araw-araw na po. Ayun. Kay Mister naman, anong nakitaan mong improvement, pagbabago? Malaki po. Kasi dati po siya, halos makatapos kami ng pagtatanim ng gulay ay nanghihina na po. Gano'n ang naramdaman niya. Para po siyang inuupos. Gano'n po ang naramdaman niya. Parang nauupos na kandila ng hihina ng lalata. Tama po ba? Opo, ganun po ang kanyang simula po nung narinig po namin yung rice coffee mix po ay sinubukan po namin. Naku po, napakaganda po ko talaga. O ano pang nagbago bukod sa maayos ng pagbabawas, hindi na hinihingal, kinakapos sa paghinga, hindi na nanlalata. Ano pang improvement naramdaman niyo po, ma'am? Malakas po ang katawan, sir. Kaya kanya aming kapitbahay po ay ganun po ang kanyang naramdaman din. Ngayon po sinubukan po niya. Marami na pong gumagamit po dito sa Occidental Mindoro. Ano pang may papaabot mong mensahe sa mga nakikinig dyan po sa Mimaropa region, ma'am? Go ahead po. Ang masasabi ko po sa mga taga-Occidental Mindoro, subukan po ninyong gumamit ng rice coffee mix. Katulad po ng aking mabutuga, meron po siyang laging bukal doon sa kanyang pusinto. Ayun yung tinirian ko po siyang gumamit gano'n. Ngayon po nawawala na po yung kanyang bukal, tapos naayos na po yung kanyang pakiramdam. Ay, gumamit mo po kayo ang rice coffee mix doon, napakaganda po at lahat po ng inyong karamdaman po ay gagawin po kayo doon. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sabi ko nga po, napakagaling po talaga ng rice coffee. O paano mo nasabing napakagaling yung Rice Herbal Coffee, ma'am Auring? Di balik-balik na po baga ako sa doktor, Opo. laboratory. Hindi po nawawala yon. Nung makainom po ako ng rice coffee, yun po, nawala na po yung mga sakit ko. O, Kasi yung pong yung high blood ko, hindi na po ako ina-attacking niya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. bakit mo naman nagugustuhan ang pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, ma'am? Yan po sir, nag-try lang po talaga ako. Nag-try ako kasi lunod na po yung katawan ng chewin ko sa antibiotic. Lalo na po sa pag-uubo. Naku sir, sa pag-uubo, naglalaway siya. Yan po ang nakagamot sa kanyang rice coffee po talaga. Sa totoo lang po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14 in 1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jakes Dasa. Woohoo! Yuhu! Masaganang buhay sa ating mga katagumpay. Patuloy na sumasayaw, gumagalaw at syempre pa nagpapaabot ng dalang mga iba't ibang mga karanasan na kung saan nakapagbibigay ng dagdag na kalaman, inspirasyon, impormasyon sa ating mga kababayan na nais din maabot ang tagumpay sa kawalan ng karamdaman sa buhay. Uy, tama po ang number niyo pong tinatawagan, ang ating number 0930-5563294. Andito na naman ang inyo pong kaibigang malukulit sa radyo. Talaga naman pong kukulitin ko naman po kayo dahil sa pangungulit po naman natin may magandang benepisyo na mararamdaman nyo sa inyo pong pag-aantabay, pakikinig at syempre pa ang patuloy na pagtangkilik ng ating produkto na Rice Herbal Products. Anyway, maraming salamat sa ating mga katagumpay. Talagang maraming nagre-report na mabilisang nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Products sa iba't ibang sangay ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, mga convenience store, mga grocery store, even sa mga sari-sari store. Abay talagang nag-o-order na rin nitong ating supply na Rice Herbal Products dahil unang-una yung tested, trusted and proven, nasubukan na at syempre pa nakainom na, naramdaman nila ang umaapaw na benepisyo sa katawan nang sila po'y gumagamit, umiinom ng ating Rice Herbal Products. Kaya nga anumang mga nararamdaman mo, abay pwedeng-pwede itong ating Rice Herbal Products. Kaya nga, abay wag na pong pahuhuli dahil ang mga nahuhuli abay talagang patuloy na nagsisisi dahil abay talagang pabilisang nagkakaubusan ng supply dyan sa mga bayan-bayan. Talagang dinarayo na at hinahanap na, hinahangaan ang bawat paghigop nila ng Rice Herbal Products. Abay talagang ginhawa ang nararamdaman kung pong mga nararamdaman sa kanilang katawan, abay ganun din po'y umiigi na. Kaya nga ano pa ang dahilan para hindi po kayo gumawa ng paraan na sumubok, gumamit, uminom ng ating Rice Herbal Products. Anyway, maraming salamat din sa mga kabarangay po natin na patuloy na pinagkakatiwalaan ang produkto na Rice. Ang spelling po naman ito ay R-I-S-E. Nandito na naman tayo nangungulit araw-araw, oras-oras para naman ipaabot naman po sa inyo ang talagang mga kwento na talagang may kwenta. Opo, 0930-556-3294 0930-556-3294. Paano po ba inumin ang Rice Herbal Coffee na sinasabi nyo? Para naman masubukan po naman namin abay kung paano po kayo umiinom ng ordinaryong kape. Abay kung paano nyo po tinatangkilik yung mga over-the-counter na kape, yung mga ordinaryong kape, abay pwedeng-pwede. Itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. So mas mainam nga yan, abay mga 3 to 4 cups every day. Saglit lang, pagbigyan natin
ang ating mga caller. Oy, tama-tama, maraming salamat sa ating mga katagumpay. Oy, ano po ang may babahagi nyo po? Ano ang maisi-share mo sa ating programa para naman tayo po ay maging daan, maging tulay, maging kapaki-pakinabang sa pagpapaabot ng kwento. Lagi nating ipinapaliwanag ang ating herbal na produkto. Hindi po ito yung tulad po ng medisina. Hindi po ito yung gamot per se. Ito po ay inuming herbal na talagang trusted at tawag na mismo yung mga kababayan po natin ang nagsasabi yung kanilang mga benepisyong nararamdaman nila sa pag-inom ng ating Rice Herbal Products. Opo, sige na, tawag na po kayo 0930-556-3294. Shout out na rin sa mga kababayan natin, sa ating mga katagumpay, sa ating mga katropa na nakikinig ngayon at nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa mga oras na ito. Happy birthday! Alam nyo po ba, walang ibang higit pa na napakagandang regalo na kinakailangan nating makamtan ay ang regalo ng masaganang buhay. Ang regalo na walang karamdaman, walang iniindang mga pahirap, mga pasakit. Ang pinakamagandang regalo na nais nating dapat na makamit ay ang kalayaan sa iba't ibang mga nararamdaman sa katawan. Anyway, share mo na yan. Ang ating number 0930-556-3294. At syempre pa, i-review ko lang ng mabilisan yung mga talaan ng mga bayan, yung mga probinsya na pwede po kayong makabili ng ating Rice Herbal Products. Meron na po dyan sa Camarines Norte. Sa Camarines Norte, ito po babanggitin ko lang po yung mga pangalan ng mga bayan. Bawat mga bayan, may kanya-kanya po yung mga pamilihang bayan or mga supermarket, ay yung mga drugstore, mga convenience store, mga sari-sari store. Basta meron po kayo nakitang paskil na rice, yan na po yan, pwede na po kayo makabili. Meron na po dyan sa Jose Panganiban, meron na po dyan sa Labo, Camarines Norte, meron na po dyan sa gawi po ng Mercedes, Camarines Norte, and sa Paracale, sa San Vicente, sa Santa Elena, sa Talisay, at sa Vinsons. Sa Kalakang, Camarines Sur din, sa mga taga Camarines Sur, meron na po dyan sa Baaw, sa Bato, sa Calabanga, sa Canaaman, sa Del Gallego, sa Goa, sa Iriga, sa Lagunoy, sa Libmanan, sa Nabua, sa Naga City, sa Ocampo, at syempre pa sa Pamplona. Meron na rin po dyan sa Pasakaw, sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Hello, masaganang buhay! Hello, masaganang buhay. Yeah, masaganang buhay po. Taga saan po kayo? Taga Iloilo po. Taga Iloilo. Kayo po ba'y bago pa lang tagapakinig o matagal nang nakikinig? Matagal na po. O matagal. Kayo po ba'y nakasubok na uminom ng ating Rice Herbal Products from Iloilo? Opo, nakasubok na po. Ay, salamat naman. Matagal kang nakikinig at talagang sinabayan mo na sumubok gumamit uminom ng ating Rice Herbal Products. Ma'am, saan po kayo dyan, ma'am, sa Iloilo? Sa city po. Sa city, anong bayan po? Haro. Saharo, Iloilo. Tama po? Ha? Opo. O, ma'am, ano pong pangalan nyo po? Maricel po. Maricel ano? Maricel Bautista po. Maricel Bautista. Aba, ang ganda ng pangalan mo ha. Tunog artista. Maricel Bautista. Ilang taon na po kayo, ma'am Maricel Bautista? 31 po. 31. O sa ano pong nagawang tulong nang sinubukan nyo po pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 dyan sa Haro, Iloilo, ma'am Maricel? Ma'am. Noon po, na nakikinig po lang po ako, try ko po siya. Nainom, dahil may UTI po ako, nawala na po ang UTI ko simula po nung uminom ako. UTI. So, ibig sabihin na magkaparehas ng mga naririnig mo sa radyo, yung mga kwento na natulungan silang nakarecover, gumanda yung pakiramdam. Yung pong pagkakaroon niyo po, ma'am, ng UTI, ano po bang nararamdaman ng kapag ganyan?
masakit po ang puson, masakit po pag umiihi. Masakit, papatak-patak pag umiihi. Opo. O, bukod sa UTI, gaano nakatagal yung UTI niyo po yan, ma'am? Bago pa lang naman po. Bago pa lang. Nagpa-check po ako ng hospital. Mm. Yun pang sabi sa akin, kaya po wala ko nahihirapang umihi. O, buti naman ma'am, yung UTI ay hindi na uwi sa COVID nang kayo po yung magpa-check up sa ospital. Ay, hindi naman po. Oh, very good. Kasi ang layo, urinary tract infection, pero kapag nagpa-check up ka sa ospital, COVID ang resulta, Opo. Oh, kaya mga mahirap magpa-check up na ngayon sa ospital. Yung UTI, nagiging COVID, nagbabago yung spelling, po. So, anong nararamdaman kapag may UTI, ma'am? Masakit po ang tagiliran po pag ihi na. Masakit ang tagiliran. Bukod sa UTI, ma'am, ano pang nararamdaman mo sa katawan mo na talagang nagpapahirap sa araw-araw mong gawain? Sa inyo pong araw-araw na pakiramdam? Ang mga katawan ko po, pag marami pong ginagawa, nawala na po nung simula po akong uminom. Paano mo iniinom ang ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, ma'am? 3 times a day, sir. 3 times a day. Ano po yan? Bago kumain o pagkatapos kumain? Pagkatapos po kumain. O, mas mainam, ma'am. Baguhin niyo po bago kumain. Para mabilis ma-absorb yung nutrients sa lawas natin. Mainit-init pa para yung mga cholesterol, yung mga uric acid, abay matunaw, ma'am. Ano po? Ha? Okay po. Opo. Ma'am, nakailang karton na po kayo ng ating Rice Herbal Coffee? Po? Nakailang karton na po kayo ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am? Naka-20 na po. 20 boxes. Abay, dami na palang nainom niyo po. Ano po? O sige, sa may mga UTI, sa may mga iba't ibang nararamdaman, anong may papaabot mong mensahe, ma'am? Go ahead po. Ang masabi ko po sa mga may sakit po dyan na matagal na pong dinadamdam, bumili na po ng Times Coffee para gumaling po ang mga naramdaman ninyo sa katawan. Ayun. O sige, Ma'am Maricel, maraming salamat po. Ha? Maraming Sa may babatiin po kay Ma'am Maricel from Haro, Iloilo? Wala na? Opo. May babatiin po ba kayo? Wala na? Opo, wala na po. Sige, Ma'am, maraming salamat, Ma'am Maricel. Another caller. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Hello. Masaganang buhay. Taga saan po kayo? Taga Nabua. Taga Nabua, Camarinesor. Ano pong ating may paglilingkod? Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Products? Ha? Yes. Ay, salamat Gusto naman. kaming magpapasalamat. Gusto mong magpasalamat? O sige po, welcome po kayo. Maraming salamat sa pagtawag. Ano pong pangalan niyo po? Alfred ano? Alfred Guerrero. Alfred Guerrero. Abay, artista yun ng inyo pong pangalan din, po? Maricel Bautista, Alfred Guerrero. Saan po kayo dyan, sir, sa Nabua? Ha? Sa Antipolo yan. Sa Antipolo yang. Ilang taon na po kayo, Sir Alfred? 56. 56. Parang pakiramdam ko, parang kababata lang kita, 45. Ano? So ngayon, Sir Alfred, ano pong nagawang tulong at sumubok po kayo na gumamit uminom nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Mayroon kasi akong gout. Gouty arthritis. Yes. Oo. Anong nararamdaman kapag may gout or parang gouty kasi arthritis? Ha? Di maintindihan. Nakala mo pilay na hindi naman pilay. Ayun, gouty arthritis. Gano'n nakatagal yung gouty arthritis pong iyan? Nung hindi pa ko minom, hindi matagal-tagal ang pagtitiis. Tapos? Pero ngayon, wala na. Hindi na bumabalik dahil sa 3 times hindi ako nag-inom ng Elba Rice. Sumubok ka out of curiosity kung talagang tinesting mo na tunay at totoo yung mga ating mga kinukulita, mga ipinapaliwanag, mga ipinapahayag. Tama po ba, Sir Alfred? Yes. Ano ang nakita mo, naramdaman mong epekto, benepisyo, resulta sa iyong pag-inom ng Rice Herbal Coffee? Wala na. Parang hindi na bumabalik. Hindi na bumabalik. Saan po yung nag-gouty arthritis nyo po? Saan parte ng ating katawan? Dito sa pako, sa may lalaki sa paa, sa kanto. Parang mga bumubukol po ba yun ang mga matitigas na parang, ayun, gouty arthritis. Ha?
Grabe pag matake noon. Oo. Ang dami ko ng gamot na binili. Oo. Pinrelieve lang, balik na naman. Balik. Pero sir, ganito pa ang technique niyan. Ano po? Para hindi ka magkaroon ng mga gouty arthritis, iwasan mo na, wag mo na pong kainin yung mga matataas sa tinatawag natin na uric acid. Ano po itong mga matataas ang uric acid? Yung mga beans, mga mani, mais, munggo, mga matataas po yan sa uric acid, yung mga laman loob, yung karne. Kasi kahit anong inom natin ng mga tableta, mga kapsula, kung meron po kayong mga paborito, ano po, di ba siguro paborito nyo po magpapapak ng mga mani-mani, di ba? Tama ba? Mani. Yun ang triggering attack. Dati. Yun ang nagko-contribute, ano po, yung mga, kayo po ba umiinom din po ba, sir, noon? Oo, dati minum ako lagi, lalo na yung beer sa Sunny Light. Ay, nako, matindi yan pag oo. pumatake. Mataas yan sa yung mga yung ating mga beer na iniinom tapos may mga pulutan pa, yung mga laman loob. Nako, napakataas niyan. Lalong-lalo na kung ang mga pulutan po baga na mga mamantika, mga makokolesterol tapos sasabayan ng napakalamig na inumin na beer. Ay nako, tumatagas, kumbaga tumitigas ang ating tiyan. So ngayon, paano niyo po iniinom ang ating Rice Herbal Coffee? 3 to 4 cups every day po ba? Sa umaga, tanghali, before meal. Sinunod niyo po yung instruction ko. Opo. Ayun. O nakailang karton po kayo ng ating Rice Herbal Coffee bago nyo naramdaman yung epekto benepisyo, Sir Albert? Mga 2 karton lang, hindi na ako nakaramdam ng 2 karton lang, ganun kabilis. Oo. Yung, Pero ngayon, tuloy-tuloy ang inom ko. ayun. So, believe ka na talaga sa ating inire-recommend ng produkto? Yes. Opo. Kahit na kumakain pa ako ng mga karne, pero hindi na masyadong marami. Hindi na matake. Oo. Yung pagkain natin, sir, mga tikim-tikim na lang. Parang ipahid lang natin sa ating dila, pero wag na nating kukonsumuhin ng marami. Ano po? Ha? Hindi na food trip. Tama yan. Hindi na yung mga trip-trip na talagang pinapapak talaga. Sir Alfred, ano pong may papaabot mong mensahe sa mga nakikinig sa atin? Meron kayong gouty arthritis. Go ahead, Sir Albert. Para sa mga dyan, pagsimula ng 40 pataas, andyan na yan, mga gout na yan. Lalo na yung mahilig kumain ng mga laman loob. Papaitan, kumaga sa Yan, kaya nga papaitan. bulalo. Ayan, tama yan. Bulalo. Tama po kayo nadali mo, natumbok mo. Kung gaano kasarap yung mga paborito natin, yung mga bulalo, yung mga papaitan, yun ang magiging magbabarena sa ating sistema ng ating katawan, Sir Alfred. Ano po? Ha? Pero sa ngayon, uminom na ako, kahit kumakain pa ako ng bulalo, hindi naman sumasakit na. Ay, hindi Pero na. konti lang. Meron ka ng pangontra kasi. Ano po? Ha? Konti lang. Opo. Sir Alfred, ako po ay nagpapasalamat, natutuwa dahil kusang loob po kayong tumawag sa ating programa. Ano po? Kasi kawawa naman yung dami ng gamot na iniinom. Pabalik-balik lang. Kumbaga Yung baka sa pain reliever. Tama ka dyan. Yung mga iniinom na mga gamot, mga synthetic, yun naman ang magpapalala sa kondisyon ng ating atay at ng ating kidney. Ano po? Saka sa bato, delikado yun. Yung tama. mga pain reliever na yan. Tama po kayo dyan, Sir Alfred. Ano po? Sir Alfred, maraming salamat sa pagtawag niyo po. Ano po? Ha? God bless you. Naramdaman mo ngayon, parang bumabata na ako. Bumabata ka na. Mga ilan ang pakiramdam mo? Ilang edad ng pakiramdam mo? Parang balik sa 30 anyos pala ako. 30 anyos. So nagkatotoo yung mga ebidensyang ipinapaliwanag ko sa inyo. Ano po, Sir Alfred? Ha? Sige, Sir Alfred. Tanda ko na eh. Opo, pero ang boses mo parang 45 lang. Sir Alfred, para magkababata lang tayo na po. Sige, Sir Alfred, maraming salamat sa pagtawag na po. Ha? Salamat. Marami pang makadiscover nito para hindi na mahirapan. Opo, Sir, salamat, Sir Alfred, sa pagtawag. Bye-bye. Okay.
Abay talaga naman pong dinadagsa na naman tayo ng mga kwentong mga patotoo ng ating mga katagumpay na sumakay na sa salbabida ng katotohanan. Kuya Jigs, meron na po ba dyan sa Sipokot na Rice Herbal Coffee? Opo, meron na po dyan sa Sipokot. Sa mga botika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga... Dito na naman si Boy Makulit. Talagang aanitan ko po kayo hanggat hindi po kayo gumawa ng paraan na sumubok gumamit uminom. Sa Sipokot, meron na po niyan sa Sipokot. Meron na po niyan sa Sipokot, sa Farmacia South Centro, sa Freedy Pharmacy, sa Kaysar Drugstore, New Sipokot Drug 1 and 2, sa TGP Sipokot at sa Tom Eloy's Convenience Store. Kaya nga sabi nga natin, lakad-lakad, galaw-galaw. Para sa gayon, abay hindi pumanaw ang ating buhay. O narinig po naman ninyo na po. Kaya nga, wag na po kayong laging makinig ng mga balitang mga COVID na yan. Nakakairita, pabalik-balik, pasawa na lang ng pasawa. Nakakainis na, kaya makinig na lang po kayo ng mga kwentong may katotohanan na nakakapagbigay ng inspirasyon. Alam niyo po kapag kayo po'y laging subaybay ng subaybay, yung mga COVID, meron tayong mga pangontra niyan. O eto, tirahin mo na, banatan mo na. Ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, kung saan nakakatulong po yan sa pagpapalakas ng resistensya. Wag na po kayong pasisindak sa mga COVID. Dahil yung mga bagay na yan talaga naman pong nakakapagpa-demoralize. Dahil kung meron naman po sanang alternatibo, etong ating produkto na talagang malaki po ang maitutulong. Opo, available na po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store, sa mga grocery store. O sige, maraming salamat sa mga tumatawag sa atin. Katumbas ay walang hanggang kagaanan kapag umiinom po kayo ng ating Rice Herbal Products. Kaya nga, anumang mga produktong ating i-recommenda po sa iyo, basta't nakikinig ka, naniniwala ka, nananampalataya ka, nananalangin ka, sumasabay ka, sumasakay ka, abay talagang dadalhin natin kayo sa walang hanggang kaginhawahan, kagaanan. Kaya nga, hirap muna bago sarap. Para sa gayon, abay masatisfy po naman ninyo yung epekto-benepisyo. Anyway, i-review ko muna yung mga pangalan ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Diyan po sa inyong lugar. Meron na po sa Naga City. Sa Naga, sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store. Meron na po dyan sa Ocampo, sa Pamplona. Meron na po sa Pasakaw, sa Pili, sa Ragay, sa San Fernando, sa San Jose, sa Sipokot, sa Tarosanan, Kamaligan, sa Tigaon at sa Tinambak. Kaya nga anumang mga nararamdaman mo, pwede po yan. Gawan mo na ng paraan na makabili ng ating Rice Herbal Products sa mga butika sa mas lalong madaling panahon. I-review ko muna yung talaan ng mga pangalan ng mga bayan dyan po sa probinsya po ng Quezon. Meron na po dyan sa Quezon, sa Alabat, Quezon, sa Atimonan, sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Meron na po dyan sa Buenavista, sa Calawag, sa Candelaria, sa Dolores, sa bawat bayan na inyo pong pinanggalingan. Sa inyo pong mga probinsya, meron na pong supply ng Rice Herbal Products. Sa Ginayangan, meron na po dyan sa Gumaka,
And of course, meron na rin po sa Lopez, Quezon. Sa Lucena City, meron na po sa Lucena City. Sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Sa Mauban, Quezon. Sa Pagbilao, sa Plaradel, sa Quezon Province, sa San Antonio, sa Sariaya, sa Tagkawayan, sa Tayabas, at sa Tiaong, Quezon. O ayan ha, hindi ko na po maisa-isa yung mga pangalan ng mga butika dahil napakarami po nila. Kaya nga sa mga bayan-bayan ikot-ikot, galaw-galaw para hindi pumanaw exercise ang paglalakad, para naman gumanda ang sirkulasyon ng dugo sa iyong katawan. Sa Iloilo City, meron na po tayo sa Iloilo City, sa sentro mismo, sa Haro, Iloilo, sa Miaugao, sa Molo, sa Pasig City, sa Pabia, sa San Joaquin, sa Tigbawan, at sa Saraga, dyan po naman sa Iloilo. And of course, meron na rin po dyan sa Albay, Mabuhay. Meron na po dyan sa bawat bayan ng Albay, bawat mga munisipyo. Uy, dyan nga pala sa Aurora. Meron na po dyan sa Aurora. Dyan po naman sa Baler. Uy, sa mga taga-Baler. Sa mga taga-Baler. Aurora, kamusta po kayo dyan? Kaway-kaway, shout out sa mga nakikinig. Kaya nga wala pong imposible kung gagawan nyo po ng paraan. Napaka-imposible kung marami kayong laging sinasabing mga dahilan. Sa gusto, gumagawa ng paraan. Dahil itong kaparaanan na atin po namang nakayanan, abay para sa gayon, maramdaman po naman ninyo ang ginhawa sa buhay. Alam nyo po ba talagang kailangan ng pag-inom araw-araw ng mainit-init na herbal na kape? Sa unang bugso pa lang ng araw, sa pagputok pa lang ng araw, abay tirahin mo na, inumin mo na ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 para sa gayon, yung mga nararamdaman mo na nariyan naka-stack sa tiyan, ano po, abay tama-tama po yan sa mga taong constipated, hirap sa pagbabawas, malaking maitutulong po naman niyan. And of course, ang ating Rice Herbal Products, available man po yan sa Nueva Ecija. Uy, kung may mga concern po naman kayo sa mga oras na ito, pwede po kayong tumawag. Pag-usapan natin ang solusyon sa inyo pong mga nararamdaman. Itawag mo na sa ating number ngayon sa 0993-556-3294. Talaga naman pong umaarangkada ang kwentong mga patotoo ng ating mga kababayang nakaranas na ng tagumpay sa ginhawa, tagumpay sa kalakasan, na numbalik ang kanilang dating resistensya nang simulan po nilang pag-inom ng Rice Herbal Coffee. Isa sa benepisyo nga pala para manumbalik ang lakas at resistensya ng iyong pong katawan ay ang magandang hawa, ang magandang haba ng tulog. Ano po? Nasa pagtulog ang sekreto para maka-recharge ang katawan mula sa mga matitinding mga trabaho na inyo pong mga naramdaman. Uy, available na rin po ang ating Rice Herbal Products. Diyan po naman sa Nueva Ecija. Uy, shout out sa mga taga Nueva Ecija. Maraming salamat. Abay talagang kapag marami tayong mga butika, mga pharmacy, mga drugstore na binabanggit, ibig sabihin sila mismo abay kumbinsido, nagsisipagtawagan, nag-o-order na ng mga bulto-bulto. Dahil katunayan, abay talagang pabilisan, paunahan ng pagbili, abay indikasyon talaga yan na talagang hindi nagtatagal, laging nagkakaubusan ng supply. Uy, may mga concern po kayo ha? Sige, tawag mo na po yan sa 0930-556-3294. Isa sa alternatibong makakatuwang ang pag-recover niyo pong mga nararamdaman ay sa pamamagitan ng tinatawag natin na rehydration. Pagpapaganda ng sirkulasyon
sa sistema ng ating katawan. Para sa gayon, abay mainam nga po yan, umagang-umaga pa lang, walang gaanong laman ng tiyan, abay higupin mo na ng mainit-init yung Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Para sa gayon, yung nagmamantika mo na tiyan, mula sa inyo pong mga kinain na mga makokolesterol, abay talaga naman pong makakatulong dahil agad-agad na maidi-discharge yan mga ilang oras after na pag-inom mo ng mainit-init na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Uy, shoutout nga pala sa mga taga Pangasinan. Hello, hello mga taga Pangasinan. Kamusta po kayo dyan? Kaway-kaway. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Ayan ha, shoutout na rin sa mga taga Pangasinan. And of course sa mga taga Nueva Ecija. Meron na po dyan sa Santo Domingo, sa Talavera, sa San Jose City. Meron na rin po dyan sa Rizal, sa Pangasinan. Ito po yung mga babanggitin ko pong mga bayan. Kung sakaling hindi ko nabanggit ang inyo pong mga bayan, abay wala pa pong available na supply dyan. Kasi nga, hindi na natin na i-deliver ng maramihan, hindi na natin nababagsakan ng bulto-bultong karton na Rice Herbal Coffee dahil marami na po ang mga nakapagpa-reserve. Marami na po ang nagpatabi at syempre pa, bayad na po yun. Bayad na yung isang case na kanilang in-order. Kaya nga buong pamilya pwedeng gumamit uminom ating Rice Herbal Products. Sa Pangasinan, available na po dyan. Sa Calasiao, Pangasinan. Sa Dagupan, sa Malasiki, sa Manawag, sa Mangaldan, sa San Carlos City, San Fabian, Santa Barbara, sa Ordineta City. Kaya nga mararamdaman mo ang ginhawa kapag sinubukin mong gamitin uminom ng Rice Herbal Coffee. Ano mang mga nararamdaman pwede. Uy, dyan nga pala sa Catanduanes. Meron na pong supply dyan na Rice Herbal Products sa gawi po ng Catanduanes. Meron na po dyan sa Masbate. Meron na rin po sa Sorsogon itong ating Rice Herbal Products. Abay, anyway, ang ating number, pwede kayong tumawag, pwede kayong shout out. Shout out sa mga nakantabay sa kanilang mga tahanan sa mga oras na ito. 0930-556-3294. Hindi po nagkataon lang. Talagang may purpose kung bakit napapakinggan nyo po ang ating programa. Para sa gayon, abay, eto yung nasabi natin na answered prayer na. Abay, sinagot na ang panalangin mo. Meron na pong alternatibong herbal na kapeng produkto na makakatulong katawang mo sa iba't ibang mga nararamdaman mo sa katawan. Kaya nga oras na para maintindihan, matuto ng mga kapakapigil dapat pakinabang na mga kwento na dapat nyo pong maintindihan. Mga kapakipakinabang na mga kwento na makapagbibigay ng inspirasyon. Huwag na po kayo manood ng mga balita. Magkinig ng mga balita na puro na lang COVID. Abay, nakakadagdag stress pa yan sa buhay. Makinig po kayo sa ganitong mga programa na kung saan nagbibigay ng na merong sustansyang sa mga taong nakikinig sa programa na kung saan nagbibigay ng inspirasyon sa kanilang araw-araw na meron na po dyan sa Sorsogon, meron po dyan sa Bars. Napakatamis ng Rice Herbal Coffee mo. Diabetic ako. Makakatulong ba yung produkto mo na Rice Herbal Coffee?
Hoy, marami na tayong mga kababayan po naman natin ang sumubak. Pero kung kayo po'y natatamisan sa lasa ng Rice Herbal Coffee, abay tamis ng unang pag-ibig po yan. Tamis ng unang halik natin. Eh bakit po? Abay para mas masarap yung tamis ng unang halik. Dahil stevia po, natural sweetener ang itinimpla po dyan. Po yung mga ordinaryong asukal laang. Meron po yung health benefits, yung stevia, kung bakit matamis. Kaya nga makakatulong po yun sa mga taong may mga high blood. Makakatulong po yun sa mga matataas ang blood sugar level. Ano, yung ating Rice Herbal Coffee with abay tested, trusted and proven. Kaya nga kayo po yung siglat resistensya sa mga araw-araw na gawain niyo po sa pag-iinom ng ating Rice Herbal Coffee. Kaya nga pwede kayong tumawag, pwede kayong magtanong kung sakasakali man. Abay i-review po na natin yung mga talaan ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, mga convenience store, dyan po sa inyo pong lugar. Opo, tama 930-556-3294. Yung mga pagdududa po naman ninyo, mga agam-agam sa buhay, mga ikinakatakot mo, mga ikinababahala mo, abay sa masinsinang usapan, abay atin po namang nahahanapan ng alternatibong solusyon. Paano po yan ha? Napakabilis ng oras. Hindi po aksidente ang pakinig nyo po sa ating programa. Na talagang itinuon po at tugon sa inyo pong mga katanungan. Sige na, ako pa naman ang inyo pong lingkod, si Baby Armalite. Masagana ang buhay. Abay tatanta rin natin yung mga karamdaman mo, kaya kinig lang kayo sa programa ni Baby Armalite dahil rarat-ratin natin yung mga karamdamang nagpapahirap sa iyong katawan. Si Baby Armalite on the radio, katawan po natin sa technical side. Alive na alive! Maniwala ka, magtiwala ka, sumakay ka na sa salbabida tungo sa kaligtasan mula sa iba't ibang karamdamang nagpapahirap sa iyong katawan. Tara na, sabay na, sakay na, inom na ng Rice Herbal Products. Si Baby Armalite, masaganang boy. Maraming salamat. Bye-bye! Saglit lang wag bang matakot. Yan lang pong ating sound system. Yan ang ating sound effect as Baby Armalite on the radio. Hindi po ito nagkataon lang. May dahilan po kung bakit nyo napapakinggan ito. Alam po kasi namin na nahihirapan ka na sa iyong buhay nang dahil sa iyong karamdaman. Ramdam po namin yon. Marami ka ng gamot na iniinom ngunit di pa rin naiibsan ang pasakit na iyong nararamdaman. Pakiramdam mo tuloy, para ka nang nauupos na kandilang unti-unting nauubos at natatakot na tuluyan ng mawala ng liwanag. Nawawalan ka na ng pag-asa. Bumili na kayo ng rice coffee po para gumaling yung mga sakit nyo at maganda, masarap matulog. Yung pong yung pong mga nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee. Para gumaling yung mga sakit nyo Katulad ko at rin po, maganda, masarap gumaling po ako sa rice matulog. coffee. Yung pagdumi mo, regular ba? Yung kaya mayroon nang bumili. Ay, salamat naman. Baka ito na po ang inyong hinihintay. Kagaya nila na minsan ding nawala ng pag-asa, ngunit naibsan ang hirap ng nararamdaman sa pag-inom ng Rice Coffee Mix 14-in-1+1 araw-araw. At sa pakikinig ng masayang programang hatid ng Rice Coffee Mix, ang tagumpay sa kalusugan, kasama ang makulit at kuwelang si Kuya Jigs. Samahan mo na kami at simulan mo na ang pag-inom ng Rice Coffee Mix 14-in-1+1. Ito na ang kwentong Rice Coffee. Hello,
masaganang buhay! Kwento ni nanay. O ano pong mga nauna mong naramdaman habang umiinom ka na ng ating Rice Herbal Coffee? Yung una mong naramdaman? Naramdaman ko po ay yung, di ba masakit yung tuhod ko. Tapos yung katawan ko ay parang nakablay ba? Eh Opo. ngayon, maganda na at masarap yung tulog ko. Kwento naman ni tatay. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rice Herbal Coffee, sir? Mula po nang maggamit po ako ng Rice Coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong biglang sugat ko. Nag-magic! Bigla po siyang humilom, totoo talaga po. Payo ko lang po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang Rice Coffee dahil talagang subok ko na talaga. Kwento ni ate. Ano problema ng iyo pong anak na 2 years old, ma'am? Ano po kasi siya, sir, every month na lang po na-atake po siya ng Hika, asthma. Asthma po yun. Oh. Kaya po monthly po, dinadala ko po siya sa clinic. Tapos niresitahan po sa ang maintenance niya po nagdamo. Tapos pagkatapos po ng pag-maintenance niya, na-atake pa din siya ng hika niya. Hika or asthma, opo. So Opo. ngayon, paano nakatulong yung ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa 2 years old mong anak na inaatake ng hika or asthma? Pinainom ko po siya ng yung pagpapainom ko po sa kanya, yung isang sachet po ay kinakalahati ko lang. Opo. Na lang pong rice coffee po ang pinapainom ko sa kanya. Opo. And then, anong nangyari, ma'am? Ano po ngayon, yung 2 years old kong anak na tuloy-tuloy po ang pag-inom niya, thank God po talaga at hindi na po siya inaatake. Kwento naman ni tatay. Yung sakit ng katawan, wala. Kasi yung namamasin yung kasi driver kasi ako. Nawala yung masakit ng katawan ko. Effective po ba yung nirekomenda ko sa yung produkto, Sir Vic? Opo, sir. Kwento ni nanay. Po ang magandang naitulong sa pag-inom niyo po ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Pasakaw. Nahis po yung varicose ko, tapos yung pong sakit ng balakang ko. Gaano na kalalaki yung mga varicose veins niyo po, ma'am? Ang laki na po, para pong mga earthworm ba? So ibig sabihin ng pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, pwede po yan sa mga varicose veins, ma'am. Tama po ba? Opo. Ano pang may papaabot mong mensahe, ma'am, sa may mga varicose veins din at nananakit yung balakang, ma'am? Go ahead po, ma'am Lina. Mamili na kayo ng rice coffee 14-in-1 plus 1. Kasi problema na ito. Mahanap ang mga sakit ng balakang nyo, yung varicose. Mamili na lang kayo ng rice coffee. Ang ganda yun. Ayun. Kwento naman ni tatay. Ano pang nangyari pag inom ng Rice Herbal Coffee? Yung mga sakit ng katawan ko nawala. Parang Oh. bumalik ako sa dati kong lakas. Ayun. Kwento ni ate. Opo, masaganang buhay, ma'am. Taga saan po kayo? Salvacion Bato Camarines. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee, ma'am? O ano naman po ang magandang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am, from Salvacion? Go ahead po, ma'am. Ganda po siya kasi garit na po yung pangalan ng batok ko. Saka po yung anak ko. Ilang taon na po yung anak niyo po, ma'am? 4 taon po. 4 years old. Bakit naman po siya pinasubok uminom ng ating Rice Herbal Coffee, yung 4 years old na bata? Duminom ako. O anong nakita mong epekto resulta sa inyo pong anak na 4 years old? Baba po siya. Kwento ni nanay. So, Ma'am Mina, bakit po kayo nagka-interes sa sumubok uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Tangalan, Aklan? Kasi po, gabi-gabi ako napakinig sa'yo na maganda pala yung rice coffee. Tapos, uminom ako, nawala yung sakit ng katawan ko at masigla at malakas yung pan ko, pakiramdam ko at maganda na yung pagdumi ko. Kwento naman ni tatay. Effective po ba yung nirekomenda ko sa yung produkto, Sir Vic? Opo, sir. Nawala na po yung sakit ng sikmura ko, sir. Medyo gumanda na yung pakiramdam ko. Nung simula po, sir, nung bumili ako, ngayon, sir, 4 na yung binili ko. Apat na po ako. Maganda yung pakiramdam ko. Kasi trabaho ako po, sir, kahit paano. Kasi talagang masakit yung mga katawan ko, tapos yung sikmura ko. Ngayon, medyo talagang gumanda, sir, dahil dito sa rice coffee.
Kwento ni nanay. Ma'am Rose, ano ang nagka-interest sa iyo, Ma'am Rose? Bumili na ating Rice Herbal Coffee from Pangasinan. Go ahead po, Ma'am Rose. Noong nakainom ako ng rice herbal coffee, may katawan ko, lumalakas na. Tapos yung blood sugar ko, normal na. Kwento ni nanay. Napakagaling po talaga ng rice coffee. O, paano mo nasabing napakagaling yung Rice Herbal Coffee, Ma'am Auring? Di balik-balik na po baga ako sa doktor, Opo. laboratory. Hindi po nawawala yun. Nung makainom po ako ng rice coffee, yun po, nawala na po yung mga sakit ko. O, Pati yung pong yung high blood ko, hindi na po ako ina-attacking niya. Kwento ni nanay. O yung unang-una, yung matamlay yung katawan ko. Ngayon, yung uminom na ako ng 3 times a day, malakas at pinapawisan na ako at maganda, hindi ka napagod. masaganang buhay! Bumili na kayo ng rice coffee po para gumaling yung mga sakit nyo at maganda, masarap na tulog, maganda yung pagdumi mo. Masaganang buhay! Yung pong mga nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee, totoo po talagang nakakagaling. Katulad ko rin po, gumaling po ako sa rice coffee. Masaganang buhay! Malapit ang katawan ko, sir, basta may rice coffee. Kwento ko. Kwento mo. Yan ang kwentong Rice Coffee. Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinakban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK Gusto ko, okay ka.